Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan nat kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumanta. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumungeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak ko iti masakbayan. Programa nga pakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Sagudahin nga ti surat ti pagkasaritaan ni pagayam ti nga Vanji Anapoluan Gura. Dear Manong Nemi, nalpas kon ti second year college iti kursok nga accountancy Manong Nemi. Ken naggraduar meten ni ading ko nga Cecil iti high school. Ket ko nadatatang kaninanang Manong Nemi nga hanto pa lang ngagbasa Manong Nemi ni Cecil iti college. Tay tultulod ak kapag basaan, tay inton makapagraduarak, kadadanton trabaho, ket siyempre, isang tumot pa lang ti panagbasa ni Sally, wano ni Cecil iti college. Kahit nang sawan manong, marigatan datatang kininanang nga mangpabasa kada kaming aggedan iti college. Gamot agbangbang kaglaing ni tatang, kanadara kiti tarakan ng ating wen, Manong Nemi. Dududwa ka lagi di nga kapsat ang madlaw ko nga marigatan datatang kininanang nga mangisakad iti panagbasa mi ngagpadpada iti kapsat ko, Manong Nemi. Ngem, iti day di nga gundaway Manong Nemi nga nagpakada ni Cecil kadananang kentatang. Papanan nyo? Hindi ka magpipiknik. Nang, karigiti barkadak nga kinaridwarak ti high school. Kasta tinangag ko Manong Nemi panangipakada ni Cecil kadatatang kenanang. Ket siyempre, Manong Nemi, andamat ti kiti gundaway nga kasurong ko ti kapsat ko. Kaditi nga panagpakada ti kapsat ko nga ni Cecil Manong Nemi nagkabakaba ti barukong ko. Aging ka Manong Nemi nga alas 3 nga tan ti malam idi ibaga datatang kininanang kaniyak Manong Nemi nga nadisgrasya kano. Tinagluganan ti kapsat ko Manong Nemi. Tinagluganan ta nga napan nagpipiknik. Nidatang Manong Nemi tinapan iti ospital nga nangitarayan da kadagiti na disgrasya. Pasahero Manong Nemi ti van nga nagluganan. Dagiti agkakaskolaan, dagiti agkakaredwaran manong iti high school. Saan nga makatal na ni nanang? Ape di ka matal na. Saan ta pa nga namon no anit ka sa saad? Di kapsat mo, ni Cecil. Hindi malagip ko nga loktan ti radyo manong. Class report. Karadraduar nga estudyante, Manong Nemi, ti may isang eskwela, nagkukuyog da nga napan nagpipiknik. Ket sigon ti damag, adda kano arak nga inununda. Nairaman kano nga di driver ti van, ket nabartek, isot gapuna, nga dahi ta tinakapuonan, ti panakadisgrasya, dagiti, naglugaran da. Natnag, iti medyo na nga ito nga tiraas, Manong Nemi, ti van. On the spot kano, Manong Nemi, nga addan.
may sa apimusay. At nakanumat na gini saan nga ano, ket digiti daduma na sugsugatan nga naipan iti ospital nang kutinagan ti kapsat kumano. Kaya't nangasawen, on the spot nga may sa tinatay, nga manumat iti matay iti ospital. Diyos ko, sapay ko tasaan nga matay ti kapsat ko, nako nagtinakim ko. Kasta ti karkararag manong nemi ni nanang. Aging ka manong nemi nga timteng manin ti simarunong follow up ti plus report. At kanon duwa nga natay ti ospital manong nemi ngem saan met amay sa kadagita nga duwa ti kapsat ko. Manong nemi di dumteng ni tatang, Tan, kumusta? Kumusta ti anak ta? Ngay na odi, ni Cecil, kumusta? Pabian. Si Bibiak, ngam kasapulan nga maputol, ti duwa nga saka na. Aliya? Ay, Diyos ko. Lagring, ang abanit si Bibiak, di inaudi nga kapsat na. Ngawawanin ti kiti duwa saka na. Banche, anak, tatang, naispal kapsat mo. Nga maggastos na ito, Iso nga, saan mo pa ilang may tuloy iti panagbasa? Aniya? At saan ka ba sig nga orno nga usaram ko mati panagbasa ng imsot usarin tayo ang panaka-hospital ti kapsat mo. Gapugin ko saan ko may tuloy nagbasa? Apay nga pungtot ka. Saan ko masasang nga makapungtot tatang? Gapo iti balog nga kapsat ko. Noon niya pala papanutan nga nagpipiknik, naggraduar na lang aroden. No saan ko mga simusursur, iti manapan na nagpipiknik. Ang kumanan awang kumatitak gastusyo, tayo, kanata kwartang isagsagalan yung pagbasak, isang pangipanan nyo, hindi kat sangkot nga may tuloy pa tagbasa. Anang arti mabalin tayo, ay! Nga po ito na ito nga nagpasamak, saan ako nang makapagbasa pa ay? Gapukin ko na! Diyak mawatan tiriknak manong nemi gaputa kagurak ti kapsat ko. Saan ko napansin na sarungkaran ni Sona ti ospital? Ganiti addan dito'y balay manong nemi naka-wheelchair. Manang, abay, di magam. Abay nga tinakbatan ka sa salita. Ti basol ko manang. Basol mo? Anat basol mo? Panag-enroll na. Hanggang may tuloy pa tagbasa, gabot ta awarin ti gastusek. Ta inusar mo. Gabot pa nakadisgrasyam. Gabot pa nagbalin mo ng inutil. Di na ko makagura. Ano ko masasunukat sa makagura? No saan ka ko manganap napan? Di saan ka ko manadisgrasya? Disgrasya ti amin manang awan na gaya. Mga ayat ti disgrasya. Anong mo mga ayat? No saan kayo ko mga iminom ti arak? Di saan kayo ko man nabarbartek? Hang ko man nabartek ti driver yo? Pakawarin na, no makabasulak man ti amin. No dola amin. Makabasulak ti amin. Ibagak amis mo ken ka. I hate you. Kagurgura ka. Sikatin ang tunday ti arapap ko. Gapoy ti gura kiti kapsat ko manong nemi nagpalinak mat na palog. Saan ko nga naituloy pa iti nagbasa manong. Kat kunada kanya, anak, gapot awon ti ang kagbasbasa ti agtrabaho ka. Agtrabaho wak, tapnoan niya. Tapnoan dahitin ko ka na kayo. Nga ipalhamot yun at kapsat ko nga baldado. Inutil. Abusta saan nga makatulong. Isupay ti lang tuntay talapap ko. Saan mo ko makakagura ti kapsat mo? Ano ako mga saan ka makakagura? Isot gapo na no aping nga saan ko na may tulog ti panagbasak. Gapot na di kwarta nga para kumakanyak. Na ipaayon keng kuha na gapot pa nakadisgrasya na. Hana na kaya ayatan tinabasama ka. Dala amin. Ang talawak ka din.
Tapos ito nung papanam. Bahala na akon. Sa akong bibig nyo kanya. Ano kasta kang kanahin nga makitkitak data inutil nga kabsat ko. Madadangag murer ti panunod ko. So, pumanaw akon. Papanamnurod anak. Basta akong bibig nyo kanya. O rita may samot ti bibiyagin yun. Data inutil nga inuudi nga anak yun. Inrobot ko nga rod di kiti arwatek manong naimidap na mapanak magigasang-gasat iti syudad. Tadito'y ko alipaten di panakapaay ko tirapap ko. Di rumarak ko man manong naimit irwar nakabitbit iti kibag. Manang, nabay, mabitlahin. Babayan ti ima na manong naimit na pagtaray na ti wheelchair na kanidadaan nila sila. Pamanamanan, bibiyang mo. Pakawanan na. Inton ka ano mapakawan na. Inton ka ano nga mapukaw tiguram kaniyak. Tsaka mo, basta kagurkura ka. Naimula ti barukong tigura. Para ka. Manang, agan-anad ka ti papanang. Agan-anad ka. Nanadak, sana kasking ka. Ngawan-anad mo. Iso nga nagdisgrasya ka. Kaya nagbaling ka nga inutil. Dito yung syudad, manong name nakastrek ka kakasilislay dito may isang department store. Dito yung mat nga doon, kita agar-arim kanyak manong name. Aging ka nga may sa kadakwada, tinaklun ko, kaputi patpatig ko. Iso da ito yung manong name ni Efren. Oh, yeah. Ay, awan akmanji. Di pa nagaklun mo, di pa nagahit ko king ka. Kaya mang naman ama ka. Saan kanto nga baybayan? Saan kanto nga pasakitin? Gabot iba't patig ka unay-unay. Sabi ko ma, Efren, gabot nuluklukwen nak lang, kadlukwen nak to. Sikat, may inayon nga, may mulat barukong kuti. Gura, para kita. Lipatan mo data ang gura, mitikapsat mo. Tsaka malipatan. Abang nga rin madayo ka. Di ba? Isip ka po nang madayo ka, tapno, agmamaw data ang gura, iti baruko mo, kung saan mo nga makikita tikapsat mo. Basta, kagurak na dyan ang babae. Kagurak, gurak. Nakalaglagan ti barukong, nuwapukaw ti gura iti, naipanpan ti barukong mo. Mabaling ka din nga saan nga pagsalitaan ta? Tikapsat ko? Sige, sukat mo. Gabuta, inaklon na kon, into no, bigat. Hindi pa na nagtrabaho. Day off ko ita. Gabuta, day off mo ita. Mabanda ka na nagsalabra. Sa tino, iti hotel. Loko kaya, friend, ha? Kahit na kun nga, kahit mga burakit, salsalabit ba taga-birhen, kina-birhen? Ito, yan tayo, akan na yan tamantan. Sige, gusto ko na. Naipay ko nga rod manong naimi ti amin ko kini Efren. Saan nagbabawi, gabot ay patpatig ko isuna. Akasbat iti panagpatpatig na kanya. When manong naimi, aging ga ngin kading minti ag live-in pa rin. Agtrabaho kami nagpadpada manong naimi. Kaya siyempre, nag-live-in kami kas agasawa. Hindi pagpindasan na manong naimi, saan ka mo palang nagkaanak. Gabot na ito, tinagtulagan mi kini a friend. Ag-control kami. Taubing kami palang nagpadpada. Gabot taubing kami, karugson mi, manong naimi, kasla awan pulos liwat mi. Laksilahay no kasta nadumteng iti panag-mens ko. Intuloy ko manong naimi, tinagbalin nga sales lady, at syempre, agtipon no kanti sweldo mi, i-budget ko mayat manong naimi,
para kuryente, para kasera, para danom, ken damat sa gabasit maururnong mi. Naging gaman nung naimi nga naikat ni Efren iti trabaho na. Ha? Abi kami naikat ka. Nagka-problema. Kat da kami mati napapasol. Kada jay ibagbagada nga anomalya. Ano kami ti trabaho mo talaga. Kat pahin nante di may nga freight truck. Kanangin kami nga kwa. Masapag nga gawid. No, may kargaan min da nga truck. Yung bas nga sumurot ak kada kwada. Agbati Yung sumre kang matlahan ti bodega. Tamay sa kada gida karga karga dumapay nga truck. Kasta. Abi ni kadda ka. Gamang artist aktibay sa kada giti atapan da nga da anomalyana. Nga saan nga may apunte kada giti pagtalik giti bayad giti deliver da. Yung sa nga bale, sumapulak sa bali ka trabaho. Di ka man tanakan sweetheart. Makasapulak ka na akos. Manong nami nakasapul nga dagos iti pagtrabahuan ti asawa. Asawa, live-in partner ko. Ket ni, manong nami, nagdakkel ti itad da kanyak. Dakkel soldo, komisyon. Apay, anat komisyon mo kuma. No kayat mo, agikat ka ni trabaho da duwata. Duwata? Ikasalitak to ni boss. Lumabaling kalain. Taorin no, agkuykuyok ta. Ket di komisyon ko, komisyon ta nga duwa. Yung kayat, napimpinas ng kuykuyok ta. Ore ta, adaman itad da nga service ko. Service ta. O, nabalakayat mo. Ngayon, ano ti ilaklakom? Ang lako. Ado na kita agorder. Ket na kita agorder. Isumat iti pagipananta. Ano iti orders da. Ano ti order da. Aptoys. Aptoys. Uwin. Ado na kita gatang. Magustuhan da siguro At ano pintas magkagpaiso? Ito teddy bear. Ano siya? Slaman lang ti pagyanak Damat lang ako mga teddy bear. Ito yun. Yung puro teddy bear na dyan. May deliver. Halawan la. Sige, nakitak to, no? Mayata. Uwin. Burka, into no day off mo. Imbas nga pupo ka dito kasera. Ayaban ka. Inayaban nakarod manong name ni Efren. Kat siyempre, inyam amunak. Karigitiya, nadanon mi iti pa naka-opisina na. Iti bodega manong naming pasyan na. Puro stop to. Na dumaduman lang na klase. Manong naming. Imported ka no dito Tanag ka po iti abroad. Hindi kita hike manong naming iti may sa ka nagiti tedibir. Gagangay matlaan. Yung napintas, imported na ron. Naging ka nga naibanak ni Efren. Oh my God. I-deliver tan ti 5 order da. Iti nadumado mga paset. Ngam kaya ta kang balmanin beto. Hamat may busan di gasolina ti armatan ta nga van. Sige, pagpasyaran da. Imagine, maka-adventure ta. Makalako ta. Maka-deliver ta kung nakuma. Iti panagdanami akas agasawa no live-in ken ni Efren manon nemi. Awan pulos tilaglagip ko kadatatang ken nanang nang narunat kagurkurat na kamsat ko.
Jak pulos malagip ida. Jak pulos mapanod no kumusta nga taitan, tatang ganinanan, kumusta mo ti baldado nga kapsat ko. Anak itan ti mas pasamak sa jabalay. Awan day tayo ti panunod ko manong. Agin enjoy ak kidi manong nemi iti kasasaad tinapintas nga agpadpada nga trabaho mi kini Efren. Manong nemi. Adaman ti kong daway nga agabsan kami. Kahit nung kasta nga agabsan kami manong nemi kamatag piknik, ag date nga tudutua. Magatang nuli kayat mi manong nemi kabata dakkel ti sweldo mi uno commotion mi agpadpada. Depende manong nemi numano nga teddy bear uno stop toy iting kami deliver. No ad-ado, siyempre, no ad-ado, napapaot mo at gabot at dapat nagiterabi nga pa nag-deliver mi. Ad-ado mo lang mako na commission. Buhain man. Gapo iti daytoy nagbalinag met agastadura. No da kursonadak nga arwaten, sapatos, bag, kanda dumapay manong nemi. Gatang feeling rich. Kastamat ten manong nemi kini Efren. Efren. Ano nga tanong? Agasawatan. Agurnong tamang iparakdar ta tibukod ta nga balay. Kabaylan tamat, babaylan na ita. Agkasera naman, napinas mo ti kasera ta, apartment. Uri pangato ti upa, kaya taman. Di ba? Awang kanit arapa kung umadaan ti bukod nga lugan. At dapat ka diya, mangalata. Tanong kasta nga sa atang nagtrabaho, at bukod na nga lugan. Sige, panunutan na ito na ita. Basta kinjoy ta. Ha? Ag-enjoy ta. Gabot na kapimpinas ni biyag ta. Aging ka manon nemi nga nakalalis to, hindi mi napupuutan, di pa naglabas, di pa nawen. Friend, namin ano nung imbagakin ka, di pa nagkasanta. Apa yan problema? Manong nga tawen, sipod nagdanata. Apa yung pambanutan mo dito? Naumakan magandanda na kanya? Haan, salsalud-sudak lang kang ka. Sa nga pulo katawan, imagine, munot taon ko idiagdan nata. 28 ko gaya man. Tapay. Gasawatan. Isartin kumatintig o tumtumartipils. Tapos ganaktan. Sige. Planuan ta karon eh. Planuan ta no inton ka ano ken kasano hindi pa nagkasata. Di na pa inyong maamukha na giti parents mo. Kinuri siya ka. Agpadpada to, di ba? Kaya mapag nga nagtalaw ka man chilo karyo. Awan ti kinagurak sadya, balay. Basta, pimanawak, yung Mike ditoy, nagtrabaho, sadya. Kitsi ka, pimanawak, gabuta at nakakurak, ni kapsat ko. Natunday tira pa ako. Yung anyang anak mga hindi nga, yung tuloy ko kung nagbasa din, naggraduara ko maitan. Ano ka mati problem, naggraduar ka man nung saan, nagpita sa trabaho ta, di ba? Adupit atiwan ta, kada yung mga publisina. Di ba? Nga ron. Sige. Kaya plano mo kasara. Planuan ta karotin. Ngayon sakbay ko man ita, magkita katilutan ang gatangan ta. Lute. Tapos sadya ito, patagdaran ta di balay ta. Kahit mo kadikang kanayin ta kasera. Payaya, sila matagtakan una yung mga isagana at masagbayan, nagsakbay pa, maaros pa, ano na agad sana nagsakbay? Sige, isip ko na. Basta. Planuan na takalay sa ta, kumita at mabalintang ang gatangan nga lute, tanong
magatang tan, mangipatagdaratan tumatan di balayta. Agamanak, tapat gam na gito nga, kidaw ko king kaun, awan ti kidaw mo saan ko patgan. Gabot iba't batik kalaunay, ya Banji. Ngem sakbay ba nung naming nga planuin mi ko mati amin. Pinayaban na kami ni boss. Banji, and a friend. Apa sir? Ada manin i-deliver yo. Kabarbaro nga customer di kita. Lagi-lagi penyo ha? Lumay deliver yun di kita. Awan ti sa baling aramidin yo. Dati mangawat kada kiti bayad. Kalbasan na iya punte yung adagos. Dalawag kari. Ngawag boss. Ngem ito muna pa lang ang pag-deliveran mi manong nemi. Nagtut kami laing. Idita. Adamang kemeg kada kami. Adamang mangpusas kada kami. Ha? Apay, anot basol mi? Anot basol mi? Apay pusasan na kami nga. Dua. Agkan pa, misis. Misak may langhang pa yung nag-asawa. Naglib-libin kay lang. Wen, sino ka? May saka polis. Polis! Amo yung katita nga til-delivery yo? Kata ada siyabo iti uneg dagiti idil-delivery yo, top toys. Ha? Saan mi nga mo, sir? Sir, inosante kami itineta. Sa amin nga amo, tano amo mi kumasa, ami kumangin naramin. Manong nimi agpadpada kami nga naibalod kini Efren, numampay sang kami nga agpadpada ti Zelda. Babahay di kitinadanon ko manong nimi iti Zelda nga nangipupukan na kanya. Sa padak na babae manong naming aglanglanga alalaki ti maslo. Kusa? Anak kasob. Ha? Anak kasob ko na. Siya ti pa nakapangulo ito na ito ng Zelda. So, magdanagam. Lalapsat ka. Mas ka. Ay. Noon naman ti pangpanggapam saan ko ma. O pagdanagam. Tano da asawam. Kat saan na ka maparagsan. Gapot sa babalot ka. Ada ka maparagsan ka. Diyo ka sa bulan da ita. Kastamat ko na rin kita tatuma. Lumapadasam to. Sikanto pa yan ti mangibagakan niya. Naramitin taman. Ano ti kasom? Inosente kiti kasom. Diyan mo. Ganyan. At i-deliver mi nga stop toys. Kat ada nagunag nga shabu. Drugs. Illegal drugs ti kasom. Di agpahot ka dito eh. Baka awan pa'y 2 bulan, 3 bulan mo. Ipandakan ton di ay Manila. Iti ayan na babae, correctional. Inosente at. Hindi ka mo kasya, mapaspasamak. Well, inosente ka. Ngayon awan ti may excuse asinuman ng inosente. Biktima ka. Ngayon sana ka drug pusher. Ngayon dahil at kasom. Nagiwarwaras. Iti illegal nga droga. Ang kapulo sumakapiyansaan. Awan ba ti mga abogado keng kaata. Namnamaan da nga sanda nga mailaban ti kasom. Manong nemi. Lawas bulan akaadak. Iti pagbaludan. Manong nemi, naparukma ni Tumasa
Wontom, tirik na. Awan maaramid kumano. Ureg keda. Nuan niya't pagayatan nitong manong nemi, mapasamak lang mapasamak. Kaya't nangasawan man. Napadasak, itinaki romansa iti padak nga babae, numampay, para kang kuwanak at lalaki sunod. Yung magsangsakit ak man. Apay gusto tinagbanakan ti biyag ko. Kumusta nga damat ng datatan kininanan. Ganti kagurgura kakabsat ko. Isesing. Bareng ko na, numadamag da, tinapasamak kanya. Kaya may dakbisitaan. Manutawan itan, kabsat ko. Nag-30 hakon. Natunday, terapahap mi kinefred ng kasar. No sa anak ko man nagkonkontrol, at ako maanak ko ita. Ngam nasiyat mo't manong name ito sa anak na nagkaanak. Tanong kaanak kami, naibalod kami ngagpadpada kini Efren, kasano kumaitan, nagiti anak mi. Ay na, imbaglagi din ta, talaga nga nagkontrol kami. Imbaglagi din. Katikapsat ko. At nga ta nasawa na. Aging kang iti may isang aldaw manong nemi at kakaisunan na mangbisita kanya. Sino sa mangbisita kanya? Babae. Sito, ninanang ko. Babae nga naka-wheelchair. Cecil? Hindi makitak ti kapsat ko manong nemi nakadisdesente tilangan. Ti arwatan na. Ngayon na ipapapag nakitaan manong nemi. At naman tansakan. Ngayon apa nga naka-wheelchair. Nakasapatos mo. Nakadisdesente tilangan. Manang, kumusta? Gustoy. Apinas kang pelang kumusta mo? Tikas kanyak, kitamom. Among amom, so ko po nang imay ka. Aging kakalita. Kat kagurgora na. Aging ganang kalita. Kada dapay lang kura. Na naipanpenti baroko mo para kanya. Amom Cecil, no saan nga kapukin ka? Napintas ko maitan di biyag ko. Na itultuloy ko tinagbasa ka nagbalinak accountant. Mga opisina ko maintiman ko. Kapukin ka. Nagisto awayakin magitoy. Diyak, nga tamat na padasan, tikas jay. Inosente ang iti kaso. Amo, gabot ay inadal ko ti kaso yun. Inadal nga niya. Manang, may sakon nga abogado. Imposible. Ang imposible. Gabot na posible. At the grupo NGO, non-government organization, anang tulong kanya. Kada kami, nga PWD, person with disability. Pinagadal ta kami. Nagradwara, may tuloy ko tinangbasa, iti kinaabuga siya. So nga tilayang napalamas kang tawin. Rimuar,
Ti resulta di barang exam. Kat may saka na karoon. Siyak ti mangibugato ka na kayo. Tapno balin kayo. Nga inosente. Tapno makapagpiyansa kayo. Lupay ko nada, nga ti kaso ng illegal drug, kita ang mapinsyahan. Depende. Gabutan na lawag met, inosente kayo. Inadal ko ti kaso. So, ang pagdaragam, siyak ti mga abogado ka na kayo, ken Efren. Amo mo pa yun, Efren? Inadal ko nga ti kaso yung ando. Nagkamanak no kasta. Ading ko. Malang. Di pa nakangig ko. Inimbagam nga ading ko. Gusto ko rin talagsak ko. Kaya't nasawan, si papakawan kan kanya. Inarakop ko manong nemi, tikapsat ko. Ading ko. Siyak turumpeng na pakawanem. Saan ko mga rumpeng mulak di kura keng ka. Saan ka o mga pinabasol. Taore ko ma. Nusandak nga intuloy nga pinagbasa. Naganak ka na ta. Matulungan ko amin tibagik. Tapno intuloy ko tinagbasa. Ngam sa bari tinaturong ko. Nangaro na langaro din. Idagpadpada kami ititrabaho. Ti live-in partner ko. Na di may among ang padpadan kasi jagayin di mapaspasamak. Siyak turumbing pakawanem. Gabot saan ko mga rumbing ngay mulak di gura iti baro kong ko para keng ka. Oh, ading ko. Awan ti basol mo nga. Siyak tinakabasol. Awanin ti gura keng ka, ading ko. Awanin. Gabot ha. Nakasaysaya at kakapsat. Inya bugadwan na kamgarud manong nemi tikapsat ko. Nakapagpiansa kami manong nemi nawayawayan kami. Aging ka itultuloy manong nemi panakadinig ti kaso mi aging ka nga napsultuhan. Na-dismiss deta kaso. Kat kasta ko ni taragsak ko. Ragsak mi. Aging ka manong nagawit kami. Siyak tinangyawid ken Efren dito lugar mi manong. Kat kasta ko naman tinagsak na ginaganak ka na kami. Ay, at tandi kinituwa nagkapsat. Anak, tatang, nanan, dispensarin dak, pakawarin dak. Awan ti basol mo, anak. Ala, pagtutulagan tayo rodin ti kalay sayo. Efren, tapno legal matlang ti panagdanayo. Nagkalay sa kam nga road manong nemi ken Efren ket nakaragraksak kami. Nagsabol kami ng pagpada ti trabaho ket nakastart kami dito lugar mi manong legal nga trabaho. Nagsubli ka sales lady, ininto ta nagsubli ka pahinante ti ka asawa. Nakaurnong kami manong nemi ket syempre dejay. Nakagatang kami tan nakaalute king inot mi ng patakder ti balay mi. At naman tan asawa manon nemi ni abogado Cecil ng hapsat ko. What? May pagnanamat na artificial nga saka na basta agsarukod. Ngayon kaslakay kayat na manon nemi iti augusari ti wheelchair. Intultuloy na, kinaabugasa na, kinaabugado na, abogado mo at pinagbaring na asawa na. Ngayon iso na, timuno na, nga nagtid kadatatang ginanang ti apo ko. Napaidaman kami manong nemi iti anak. Iti na pang kami nagpa-check up, nagpadpada, siyak kada diferensyan. Doktor, apay. Iti kinapawat mo nag-ususari ti contraceptive pills, Mrs. Iso na apektaran ti matres mo. No amok la ko ma. Uway no amun la ko ma. Sa moment na mo.
Sorry. Sorry, friend. Okay lang. Mawatan ka. Baka ang babae ka, ha? Kat pumutot ka ti sa bali, nga makainat kang katiputot. Saan ko haramidan neta? Siya at nga rin kasta. Sige, mga daptar ta. Mga daptar ta. Mga daptar ta, ori dua. Okay, babae ka lalaki. Kasta nga rin kinapasamak, manunaymi, nuduan, ti anak, nga pudpudno, ni abogada, sila kamsat ko. Duwamet manunaymi, dikiti enampun mi. Kamagyak ken kamagyan ni Efren. Napinasunay, agsipod ta, inampun mi ida nga maladaga. So ngayon dumakil da, amudag saon, Daddy, Mami, well, da kami ti Daddy yo, ken Mami yo, ha? Kinipatpatig kayo, anak ko, ipatpatig da kayo nga kabsa. Idi agdama, manunaymi naragsag kami na ornos ti pamilyami ti asawa, naglaban di kita. Kaya dito nga rin ti pagkasarita, nga nakmadimburay, kat sama aglamanag, iti anos mo ng ornos, kalpasan nga nag-insan king ka dito talyan iti messenger mo, agawa nag-una iti laing mo nga nang ibasa kat sapay kuma, tadamat na ibatit nga andal, liliwakin pagsalimingan ti biyag. Tuwing nga rin agyaman nga pagkayam mo, Banji. Thank you, Banji. Thank you, magkaragiti nagbuya. Thank you ka na kay aming nga sangapada.